Magandang umaga sa inyo lahat mga anak. Muli ako ang inyong guro, si Ginoong B. At tayo magkakaroon ng isang kapanapanabik at makabuluhang paksa hinggil sa ating asignaturang edukasyon sa pagpapakatao para sa ikalimang baitang. Kaya kung handa ka na, magsimula na tayo sa pagbasa ng ating work plan na sports, talakayan, at ang ating paglalahat. Magsimula tayo sa ating pangunahing gawain na pinamagatang sports, no? nagagamitan ng ating talinong biswal, linguistika, lohikal, at pansarili at higit na susubok sa ating mapanuring pag-iisip. Ngayon may kita natin sa larawan, no? Ayan ang mga guro ninyo kasama ako na naglalaro ng basketball. Unang tanong mga anak ay nakapaglaro ka na ba ng team sports kagaya ng basketball o volleyball? Kung nakapaglaro ka na ng team sports kagaya ng basketball at volleyball, ang tanong ay ano ang pinakamahalagang katangian ng mga manlalaro sa mga nasabing sport? Sige nga. Siguro, karamihan sa inyo sasabihin, Sir, dapat magaling ka mag-shoot. O siguro, dapat magaling ka mag-spike, magaling ka mag-set o mag-receive. Pero alam niyo ba mga anak, ang pinakamahalagang katangian ng isang manlalaro sa kahit na anong team sport, mapabasketball, volleyball, o kahit na ano pa man, ay ang katangian ng pakikipagkaisa. At yan mismo ang ating magiging talakayan para sa araw na ito. Ang kahalagahan ng pagkakaisa. Kakibat ng ating learning target na kaya kong mapatunayan na mahalaga ang pagkakaisa sa pagtatapos ng mga gawain. Kaya kung handa ka na, magsimula na tayo sa ating talakayan. Sa isang napakahalagang katanungan para sa araw na ito. At ang katanungan na yun ay, Bakit nga ba mahalaga ang pagkakaroon ng pagkakaisa sa mga gawain. At ang unang kahalagahan nito ay, kagaya na nasa larawan mga anak nung kami nung college ay nagkaroon ng isang scouting activity, no? napadadali ng pagkakaisa ang mga gawain na kailangan nating gampanan. Alam nyo kasi mga anak, mahirap sa scouting activity kapag mag-isa ka lang gumagawa. Dapat lahat kayo ay may gampanin na ginagawa. Mayroon tagaluto, mayroong tagasaing, may tagalinis, may tagaayos ng inyong tutulugan, yan ay mahirap gawin kung tayo ay mag-isa lamang. Kung kaya't kinakailangan natin na makiisa sa ating mga kasama sa pamamagitan ng paggawa ng sari-sarili nating responsibilidad. At gayon din ang prinsipyo at katotohanan sa kahit na anong bagay na maaari natin gawin kung tayo ay nagkakaisa, ginagawa natin ang ating mga responsibilidad para sa pangkat na papadali natin ang ating mga buhay. At higit sa lahat mga anak, no? na ng pagkakaisa ang relasyon natin sa ating mga kapwa. Wala naman sigurong gustong mamuhay ng mag-isa dahil ang pamumuhay ng may kasama no, at maganda ang relasyon ninyo ay nakatutulong upang mas maging maligaya ang ating mga buhay kagaya na lamang sa klase. Hindi ba mas masaya mag-aral kung tayo bilang isang klase ay nagkakaisa? Wala nagkaaway, lahat tayo nagkakasundo at iisa lamang ang tinutuntun natin. At nakatutulong ito sa pagbuo ng konsepto ng isang pamilya sa klase. Magagawa nating lahat yan kung tayo ay mayroong pagkakaisa. Ngayong alam na natin kung bakit mahalaga ang pagkakaroon ng pagkakaisa, napakahalaga din malaman mga anak ang sagot sa katanungan na ito. Paano natin maipakikita ang ating pakikiisa sa ating mga kapwa? Tingnan natin ang halimbawa ng video na aking ipapakita sa inyong mga anak. Yan ang isang pamamaraan. Napalalalim natin ang pagkakaisa sa tuwing lahat tayo ay nagtutulungan tinutulungan ko ng aking kaibigan na magkaroon ng magandang resulta sa kanyang gagawin. At dapat ganyan din tayo. Dahil kung nagagawa nating matulungan ng ating mga kaibigan o ang ating mga kasama sa klase o ang ating pamilya, papasok ang konsepto ng pagtitiwala. Mga anak, napalalalim natin ang pagkakaisa sa tuwing tayo ay nagtitiwala at pinagkakatiwalaan ng ating mga kapwa. Hindi ba't mas madali magbigay at makiisa sa isang tao na pinagkakatiwalaan mo at gayon din sa kanila kung pinagkakatiwalaan ka nila mas makikiisa sila sa iyo kagaya ng iyong mga matalik na kaibigan mga kamag-aral o kahit ang iyong pamilya mga anak sa isang pangkat din no napalalalim natin ang pagkakaisa sa tuwing tayo ay nagiging responsable sa mga gawain na iniaatas sa atin dahil sa pamamagitan ng pagiging responsable, ay lumalalim lalo ang tiwala nila sa atin. Ibig sabihin, hindi na nila pinagdududahan na kapag binigyan ka nila ng trabaho o gawain, ay alam nilang gagawin mo ito ng buong katapatan at magiging produktibo ka rito. At higit pa sa mga ito, pakiramdam ko ito ang pinakamahalaga na bagay na maaari natin gawin upang mapalalim ang ating pagkakaisa Napalalalim palalalim natin ang pagkakaisa sa pamamagitan ng wastong komunikasyon sa ating mga kapwa. Yung pakikipag-usap ng maayos, pakikisuyo ng maayos, no? pag-alala sa mararamdaman ng ating mga kapwa rin sa tuwing kakausapin natin sila dahil ang wastong komunikasyon ay nakapagsisigurado ng maayos na pagtatrabaho. Nakapagsisigurado din ito ng matiwasay napagsasama sa isang pangkat, pagkakaipigan, trabaho, at higit sa lahat sa ating pamilya. At alam niyo ba na ang kahalagahan ng pagkakaisa ay nakaakibat din sa ating mga core values sa paaralan. Mga core values kagaya ng naipakikita natin ang paggalang at pagmamalasakit sa ating mga kapwa. Higit pa rito, tayo ay nagiging mas produktibo responsable at prosigidong magtrabaho o gumawa ng ating mga gawain sa tuwing nararamdaman natin ng pagkakaisa sa ating klase. At higit pa dito, naipakikita natin ang ating kolaborasyon at katapatan sa ating paggawa. Dito nagtatapos ang ating talakayan para sa araw na ito. Kaya, bago tayo magtapos, nais kong magpasalamat sa lahat ng mga nakikinig, nanonood at sumasabaybay at huwag kalilimutan na sagutan ng inyong activity sa Genyo e-learning management system. Muli akong inyong ginoong di, nagsasabi na huwag kalimutan ipagpatuloy ang pagkatuto at ipagpatuloy ang mabuting pagpapahalaga. Maraming salamat.